Hi guys! Welcome back sa ating channel. So, for today's video, it's going to be the part 2 kung saan pinag-uusapan natin yung pag-apply ng SSS Maternity Benefit para sa ating pagbuntis. So, if you wanna know kung paano mag-apply ng SSS Maternity Benefits, just keep on watching. Hi guys! I'm Mommy Darlyn. So, kung bago ka dito sa aking channel, welcome. Thank you very much for visiting my channel and yung panonood ng video ko. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to click on that subscribe button and also that notification bell para updated ka once I uploaded a new video. So, for today's video is the part 2 of our SSS Maternity Benefit series, wherein dito sa part 2 ay pag-uusapan naman natin kung paano i-apply ang SSS Maternity Benefits natin. So, for the part 1, I have already posted it. And kung hindi mo pa napapanood, I will be linking that on the card button and check mo na siya para malaman mo kung ano ba yung etong SSS Maternity Benefits at kung paano mo malalaman kung eligible ka na mag-apply ng SSS Maternity Benefits. Okay? Yun, start na tayo. So, paano nga ba mag-apply ng SSS Maternity Benefit? So, first is, kailangan mong mag-notify kay SSS tungkol sa iyong pagbubuntis. So, nga na nasabi ko dun sa previous video ko wherein explain ko doon kung paano mag-file ng SSS Maternity Benefits is kailangan within 60 days na malaman mo na ikaw ay buntis, ay kailangan makapag-notify ka na kay SSS tungkol sa iyong pagbubuntis dahil yun lang yung binibigay nilang days na makapag-file ka ng documents or notification sa office nila. So, yun. So, and also make sure na tatago mo yung document or yung SSS Maternity Notification form mo na may stamp nila kasi kailangan mo yun once na mag-file ka naman ng SSS reimbursement mo. Okay? So, yun. May 3 ways ka para mag-notify kay SSS tungkol sa iyong pagbubuntis. First is through your employer or through directly kay SSS branch. So, kung employed ka, through kay employer, through your HR department, and kapag self-employed or voluntary member ka, through the nearest branch ni SSS. Doon ka mag-file ng SSS Maternity Notification mo. So, ano ba yung mga kailangang documents? So, first is yung SSS Maternity Notification form. Second is proof of pregnancy, which is yung ultrasound na may confirmation na ikaw nga ay buntis. And also, you will be submitting UMID, kung may UMID ka man, yung UMID ID, or at least 2 valid IDs wherein yung at least dun sa isa is merong photo and date of your birth. Tapos, yung 2 valid IDs na yun is dapat merong signature. Okay? So, kung employed ka, so ipapasa mo itong mga documents na to kay HR, and then si HR ang bahalang mag-notify kay SSS na itong si empleyado kong to ay buntis at nagbigay na siya ng mga required na documents para patunayang siya ay kasalukuyang buntis at nag-a-apply ng maternity benefits niya. So, yun. Second ways to notify SSS about sa pregnancy mo is through their SSS website. Kung meron kang online account sa kanila, pwede kang mag-notify doon and you can submit your SSS notification form there and yun. Walang hassle. Nakapag-register ka na and na-notify mo na sa SSS tungkol sa pagbubuntis mo. Lastly, through the text notification, meron na silang ways para ma-notify mo sa SSS through text. Bale, lalagay ko na lang dito kung paano yung ways or yung format kung paano mo iti-text yung notification na ikaw ay buntis kay SSS and isi-send mo siya kay 2600. Okay? At hindi dito nag-a-apply pagka-unlit ka, besh. Kailangan mo ng regular load. Ang bayad dito sa mga text na to is pagka kay Globe, TM,
pesos and 50 centavos pagka kay Smart. Talk, text, and Sun is 2 pesos lang. So, tipid ka ng 50 cents kapag kalaban ka ni Blue. Yun, tapos, makaka-receive ka ng SMS notification na na-notify mo na si SSS sa pagbubuntis. Just a simple reminder, may isa-send sa inyo na pin si SSS dito sa pag-text na sa SSS text nila. May pin silang isinisend, tatago nyo yun, tatandaan nyo yun kasi kailangan yun every time na may gagamitin or every time na may SMS text service transaction kayo, gagamitin nyo yung text notification nila. So yan, don't forget, keep mo yung pin na ibibigay ni SSS to text. So yun, sinabi ko ba kanina na last na yun? So hindi pa pala, may last pa na ways para makapag-notify ka kay SSS. So yun, meron ng mga branches na open sa mga malls. Katulad dito sa amin, meron na siya dun sa may Robinson's place dito sa may malapit sa amin. Though meron namang main branch dito sa may Laguna. So near Binyan area, yun. Pero yun, pwede kang mag-file ng maternity notification kay SSS through their SSS self-service information terminals na tinatawag nila. So, yun yung mga nandun sa mga loob ng malls. Okay? So, second step ng mag-apply ni maternity benefits kay SSS. So, second is the application of your benefit reimbursement. So, first, nag-apply tayo ng notification, i-notify natin sa SSS. Ngayon naman is magre-reimburse na tayo ng ating maternity benefit. So, itong step 2 is dapat for the employed members, kailangan itong na-file bago ka mag-take ng iyong maternity leave. So, meron kang 30 days or 45 days bago ka mag-take ng leave at ma-file to kay employer mo o kay HR. So, kung ikaw naman ay self-employed, voluntary member ni SSS, you will be having a lot of time para mag-file na maternity benefit. At ipa-file mo to kay SSS branch na malapit sa inyo. Ito ay pina-file after mong manganak. So, meron kang 10 taon para i-file yung maternity 2 or MAT2 notification mo kay SSS na malapit sa inyo. So, syempre, mas magandang mas maaga mo ma-file after mo makapanganak. Pwede mo nang i-file siya kay SSS. Pero yun nga, meron kang 10 taon para ma-file mo yung maternity reimbursement mo kay SSS branch. Yun, kung ikaw ay employed, si employer mo i-advance tong maternity benefit claims mo. So, yung claims mo na amount, i-advance nila yon ang bigay sa'yo. Yung qualified female employee nila na member ni SSS ay merong sa loob ng 30 days ay ibibigay nila yung computed na maternity benefit claims mo kay SSS. So, expect that na ipapasok nila yun sa payroll account mo pagka na-i-process mo na yung mga documents na kailangan for your maternity reimbursement. Pagkatapos mo naman siyang i-file kay HR or kung kay employer, ang gagawin naman ni HR is sila naman yung mag-file kay SSS para i-notify sila na or para ma-reimburse naman sila ni SSS dun sa ibinigay nila dun sa employee nila in advance. So, yun ay 100% amount na ibinigay nila dun sa employee nila. So, ano nga ba yung mga kailangan na documents ni employee para ma-file yung maternity reimbursement niya? First is yung maternity reimbursement form. Second is yung SSS maternity notification form na tinatakan ni SSS or yung form na ipinasa mo sa kanila prior. And then, third is yung humid IDs. Humid ID mo na merong specimen, 3 specimen signatures. Tapos,
kung wala ka mang humid IDs, at least 2 valid IDs wherein parehas dapat na may pirma and identical dapat yung pirma mo doon. Tapos yung isa, at least mayroon siyang photo or picture and date of your birth. Okay? So next is for the self-employed and voluntary members ni SSS. So dito is for the reimbursement, as what I have told you a while ago, meron silang 10 taon para mag-file ng reimbursement nila. Pero as much as possible na mas mapaaga, pwede na nilang i-file. And then, may mga accredited banks, si SSS branch, wherein doon ka lang pwedeng mag-open ng bank account mo kung saan nila ipapasok yung claims mo. So, just to name few, BDO, Union Bank, Land Bank. Yun yung mga alam ko. And also, PNB. Yun, yung mga alam ko banks na accredited nila. Pero, mostly naman, yung mga banks na sinasabi ko, yung accredited nila, minsan, meron na sila doon sa loob ng branch nila, mga representatives, wherein pinaprocess na yung card the same day na binigyan ka ng LOI or letter of introduction galing doon sa representative na SSS para i-endorse ka doon sa mga representative ng bank na kailangan mong pag-open ng account. Okay? So, same lang din ng requirements. Yung notification form na may stamp, kung nag-apply ka or nag-notify ka kay SSS na ikaw ay buntis. Second is yung reimbursement form na kailangan pagka mag-file ka na ng reimbursement. And then third is SSS unit ID or 2 valid IDs na may signature and yung at least isa doon is may photo or picture at date of your birth. Okay? So, lastly is for the separated members. Ito yung mga nagbuntis pero mga nag-resign kay employer nila. Yun yung mga tao sa kanila, yung separated members. So, for their requirements, kung nakapagpasa sila ng maternity notification kay employer, at least siguro meron naman file nun si SSS na nakapag-file ka ng notification from your previous employer. Second is also kailangan mo ng reimbursement form. Tapos, yung humid ID, yung katulad ng kanina, pag walang humid ID, 2 valid IDs na may signatures parehas, tapos picture and date of birth, at least yung isa doon. Tapos, additional requirements is certification from your last employer na hindi nila in advance yung maternity benefit mo. And lastly is a certification from your last employer na kung kailan ka na-endo or kung kailan yung effective date nung pagiging separated mo sa kanila. So, kung kailan yung last day of employment mo sa kanila. So, may mga additional requirements pa pala. Depende kung paano ka nanganak. Normal ba yan? Cesarean ba yan? Or kung ano pa. For the normal delivery, kailangan mo magbasa ng certified true copy na birth certificate ng baby. Tapos, may masamang nangyari kay baby, ganyan. Kailangan mo magbasa ng certified true copy ng death certificate ng bata. Yun. Tapos, pagka cesarean delivery ka naman, same kung ano lang ang papasa ng normal delivery. Certified true copy ng birth certificate and certified true copy also ng operating room record, yung galing din doon kay medical records kay hospital. Tapos discharge summary report, clinical abstract, delivery report, basta kung ano yung mga records na makukuha nyo kay medical records ng hospital, kuhanin nyo na para hindi na kayo pabalik-balik. The complete miscarriage, kailangan dito is yung obstetrical history indicating the number of pregnancies na duly signed ni attending physician kung sino yung nag-opera sa'yo. Tapos kailangan naka-show yung license number ni physician. Tapos yun, may pirma rin niya para authentic talaga kung ano yung nangyari. And also ultrasound na proof of pregnancy nung ikaw ay nagbubuntis pa. And also kung makapag-provide din si physician or si OB mo ng medical certificate kung ano yung naging state ng pregnancy mo, bakit nagkaroon ng miscarriage. So yun,
Tapos, other requirements is also yung histopath report, yung mga typical na kailangan na requirements na galing sa ospital kung saan nagkaroon ng abortion or miscarriage para sa iyong pag-ubuntis. So lastly, kailan ko matatanggap ang aking SSS Maternity Benefit. So for the employed members ni SSS, si employer ay kailangan na may process to 30 days before ka manganak. So dapat 30 days from the date of filing your maternity leave is nasa iyo na yung maternity benefit claim mo. So dapat nasa iyo na yun para magamit mo siya sa panganganak mo. Ikaw naman ay self-employed at voluntary member ni SSS. Si maternity benefit ay ipapasok dun sa accredited account na isasuggest sa'yo ni SSS branch kung saan ka mag-open ng account for your maternity benefit. Alam ko pinakamatagal na pagpaprocess nila nito is 1 to 2 months na ipapasok nila yung reimbursement mo sa iyong bank account. Ang susunod mong tanong is kung magkano ba ang makukuha mo para sa iyong SSS Maternity Benefits. Yan ang susunod nating pag-uusapan para sa part 3 ng series na ito kung saan dinidiscuss natin yung SSS Maternity Benefits para sa ating mga buntis. So, kung gusto mong malaman yung part 3 na yon, kung paano mo mako-compute yung bibigay sa yung benefit ni SSS. So, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka at malaman mo kung kailan ako mag-post ng part 3 nitong series na to. Okay? So, yeah. I think that's it. So, na-discuss na natin kung ano ba yung SSS maternity benefits, kung paano ba magiging eligible at magiging qualified para sa maternity benefits, at kung paano i-apply at magre-reimburse ng maternity benefit kay SSS. So, next naman is yung computation, and lastly is yung karaniwang frequently asked questions tungkol sa maternity benefits ng SSS. Okay? So, if you like this video, please give it a thumbs up. Kung may questions pa kayo, pwede nyo i-comment yun sa comment section below. And share this to other people na alam yung matutulungan natin na malaman nila kung paano mag-process ng maternity benefits kay SSS. And as what I told you a while ago, don't forget to click that subscribe button and also that notification bell para notified ka once may upload ko na yung next 2 parts of this particular series. So, yeah. See you guys on my next video, and God bless us all. Bye!